Hello, hello, hello! Maayong buntag! Gagawa tayo ngayon guys ng raisin pancake. Yan yung aking almusal ngayon guys. Yan, so i-mix lang yung ating chopped raisin sa ating pancake mixture. Ayan, luto na. Ayan, so, magtitimpla lang ako ng coffee guys, tapos pancake. And then, aalis kasi ako ngayon, pupunta ako ng bayan. Ang almusal at coffee. Ayan, perfect ulit yung ating pancake. First time kong gumawa ng raisin pancake. Masarap din pala siya guys. Almusal tayo. Pinahiran ko din ito ng Nutella. Naku, talaga nag-iingay yung aking mga alaga. Yes, I want to meet Mga you, lovebirds my guys. makukulit na alaga. Ayun na, nagtutukaan na sila. Kita niyo ba guys? Kasi sa corner, ito dyan. May butas yun dyan. Hollow yung space dyan. Meron na naman siguro silang maliliit na anak kasi busy yung ano nila ito yung gabi. Panay labas-pasok nila. Sarap. Kaya ganito to guys kasi inanuhan ko ng Nutella. Unti lang, pinahiran ko lang unti. Kasi matamis na yung pancake eh. Sarap.
Ano naman to ya? Ha? Oh, nadlok mo. Nisangit. Sige. Nakuratan. Sino ba? Sino ba na baboy? Tenga ng baboy.